Dedicated. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kuna orang malalay pa yan. Ayan ako. Sa pumingwa, sumak mamanaw sa lamak. Nagpupat, hindi na mabuti niyo alang bangsa sa nga tutugin siya. Sa wadang panalit pumasok ako, sulong kong salip sa ingidaranaw na ganyan mga makakumarong na italaman na kanakanasaw na yan. Pabayang bayanan nilang kung nakiamang alama, so kung gusto ko hantang nila kalambay sa paawing ako kadawin yan. Sa aking mga ididin na siya ko na ipulila nilang sa ito at pagkara kanadat tumawang Desember. Abu ay mala pulila nilang lang siya na dito group siya tira na via Sigay group. Aso kapag ulo ni Rune. Ada sa lako kay Mikanay sa puso. Kubaya ka na ada sa lako kay Belin sa marunga sa mura na ilagaw. Wala sa mura pagalungan. Sa katay na pamamakin ganyan sa wasala. Sulde ka. Baka live na. Sulde ka mo sa si Baro. Away. Sulde ka pa degan. Capat. Dapat mana ya? Dapat mana ya ko? Malo ko. Lalu pasti, di pasti. Anak muda.
ada di hutan tomat kering. Nau binatang kurau dan